mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa, hatid sa inyo ng Moment of Romance. Hindi daw nasusukat ang pagsasama sa tagal ng panahon at kahit pa sa ilang taon na magkasama kayo, kundi sa tibay ng kapit nyo sa isa't isa at buo sa puso't isip nyo na siya lang talaga ang mamahalin mo. Minsan kasi, sa tinagal-tagal nyong magkasama ay sa hiwalayan din pala ang tuloy. Kaya kung magmamahal ka, siguraduhin mo muna kung karapat-dapat ba ang taong paglalaanan mo ng oras at pagmamahal. Baka kasi sa bandang huli, pagsisihan mo lang. Tulad ng isa nating letter sender, sobrang sakit ang idinulot sa kanya ng pag-ibig. Samahan niyo po akong pakinggan ang kwento niya dito sa aming channel. Itago niyo na lang ako sa pangalang Melay. 25 years old at nag-iisang anak lang ng mga magulang ko. May kasintahan ako na nagngangalang Johnny. Siya naman ay 28 years old. Nagkakilala kami ni Johnny dahil sa kaibigan din namin. Minsan kasing isinama ako ng barkada ko sa isang birthday yan. At hindi ko naman inaasahan na nandun rin siya at kakilala rin pala niya ang barkada ko. Ipinakilala nila ako dito hanggang sa maging kabarkada ko na rin siya. Kaya nang tumagal, nasanay na kaming magkakasama at sa tukso-tuksuhan ng mga kabarkada namin ay nagkapalagayan kami ng loob. Sa sobrang bilis ng pangyayari ay naging kami ni Johnny. Kahit na hindi kami dumaan sa ligawan, ay basta na lang naging kami. Ganun pa man, naging maayos naman ang aming relasyon. At tumagal din ng ilang taon hanggang sa mapagdesisyonan na rin naming magsama. Halos 5 taon na kaming magkasama ni Johnny sa iisang bahay. Pero hanggang ngayon ay hindi pa kami kasal kahit na nagsasama na kami. Wala namang kaming problema sa mga magulang namin dahil suportado nila kami. Wala pa rin kasi sa isip namin ni Johnny ang magpakasal. Gusto pa kasi naming i-enjoy ang buhay na magkasama bago magkaanak. Alam kasi namin na pag ikinasal na kami ay obligadong magkakaanak na kami noon. Aaminin ko, makailang ulit nang nakuha ni Johnny ang pagkababae ko. Pero hindi pa niya gustong magkaanak. Mahal namin ang isa't isa. Subalit pareho rin naman namin kinusto na sa ganong sitwasyon muna kami magsasama. Gusto daw muna kasi niyang mag-ipon para maibigay sa mga magiging anak namin ang lahat ng mga kakailanganin nila. At saka may tiwala naman ako dito. At nangako itong sa susunod na taon ay magpapakasal na rin kami. Tulad din ng mga ibang magkakapartner, hindi rin naming naiiwasan ang awayan at tampuhan. Alam ko naman na parte na rin yon ng pagsasama namin. Pero ang madalas naming pinag-aawayan ay babae. Ilang beses ko na rin kasi siyang nahuli na may kausap sa cellphone. At ang hindi ko makakalimutan na minsang habang naliligo ito'y may tumatawag sa kanya na ang pangalang nakalagay ay paring Jimmy. Ilan lamang yon sa mga nalaman kong pagtataksil ni Johnny sa akin. Kahit pa pinag-awayan na namin ito ng husto at muntik na akong umalis ay nanaig pa rin ang pagmamahal ko dito. Mahal ko kasi si Johnny at hindi ko kayang mawala ito sa buhay ko. Pinangahawakan ko pa rin ang pangako niya na papakasalan niya ako.
Sa 5 taon na pagsasama namin ay naging loyal ako dito. Ayoko kasing mag-away kami nang dahil lang sa lalaki. Isang gabi habang kumakain kami ay hindi na naman namin naiwasan ang magtanong. Paano ba naman? Habang kumakain kami ay nasa cellphone niya ang atensyon niya. Nang gabi na yon ay hindi ako nakapagpigil. Talaga namang inaway ko siya. Kaya imbes na patulan ako nito ay umalis na lang siya ng bahay. Naiwan naman akong mag-isa sa hapagkainan. Alam kong mali ang ginawa ko, pero iba ang kutob ko. Marami na rin kasing beses na pinalalampas ko ang mga hindi magandang ginagawa ni Johnny. Noong oras ding yon ay nakatanggap naman ako ng message mula sa aking kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Crazy. Nagyayaya itong magpunta daw sa bar. At dahil mag-isa lamang ako sa bahay, ay pumayag ako. Si Crazy ay matagal ko ng kaibigan. Magkapit-bahay kami at simula elementary hanggang high school ay best friend na kami. Palagi rin kaming magkasabay noon umuwi at pati pagpasok na rin ng paaralan. Sa sobrang lapit namin sa isa't isa ay para na kaming magkapatid. Dahil sa solong anak lang ako ay itinuring ko na talaga itong kapatid. Madalas din kami kung mag-asara nito. Kaya talaga namang buo ang loob at tiwala ko sa kanya bilang best friend ko. Natuloy kami ni Crazy sa bar. Pero habang umiinom kami nito ay napansin kong busy siya. Tila ba hindi mapakali at laging nakatingin sa kanyang cellphone. Pansin ko ring may katek siya at kinikilig pa to habang binabasa yon. Gusto ko sana siyang tanungin. Kaso maingay sa bar at hindi kami masyadong magkaringgian. Kaya hinayaan ko na lang siya. Maya-maya naman ay may lumapit sa amin na isang lalaki. Hindi namin ito kilala. Hello girls, mukha yatang nagsosolo kayong dalawa. Baka gusto niyong samahan ko kayo. Wika nito. No thanks. Tugon ko naman. Nang tingnan ko naman si Crazy ay busy pa rin ito sa pakikipag-chat. Kaya ng mga sandaling yon, akala ko ay makakalimot ako sa sakit at matutulungan ako ng best friend ko. Pero hindi naman pala. Nang hindi na ako makatiis, tinanong ko na siya. Sino ba yung ka-text mo? Mukhang kinikilig ka pa. Tanong ko dito. Ha? Wala ito. Yung isang friend ko lang. Ang kulit kasi. Tugon naman ito. O ano, gusto mo na bang umuwi? Baka hinihintay ka na ni Johnny. Dugtong pa niya. Tumango lamang ako. Kaya nang matapos kaming uminom, ay napagpasyahan na rin naming umuwi. Halos umagahi na kami sa pag-uwi. Kahit papano naman ay nabawasan ang bigat ng dibdib ko. Pero si Crazy, baka sa mukha nito ang saya. Pasakay na kami ng sasakyan pauwi nang biglang nagring ang cellphone ko. Si Mama ang tumawag. Agad ko naman itong sinagot dahil alam kong importante ang tawag ni Mama na yon. Dahil hindi naman ka ako tatawag yon ng ganung oras. Oma, napatawag po kayo. Anak, nandito kami sa hospital. Ang papa mo kasi naaksidente. Tugon ni Mama. Nang marinig ko yon ay pinauna na ako ni Crazy sumakay ng taxi para dumiretso na sa hospital. Gusto daw sana niyang sumama. Ang kaso may lakad pa daw siya kinaumagahan. Pagkarating ko naman sa hospital ay nadatnan kong tulog si Papa. Puno ng benda ang paa at ulo nito. Samantalang si Mama ay nasa gilid lamang at nagbabantay kay Papa. Ayon kay Mama, nabangga daw ang kotseng sinasakyan ni Papa. Mabuti na lang daw at hindi napuruhan si Papa. Kinaumagahan,
Nagpaalam si Mama na umuwi muna sa bahay nila para kumuha ng mga gamit. Ilang araw pa kasing mananatili si Papa sa hospital para sa kanyang recovery. Kaya ako muna ang nagbantay kay Papa ng gabing yon. Medyo matagal-tagal pa bago nakabalik si Mama. Kaya wala akong ibang nagawa nun kundi tawagan na si Johnny. Kahit kasi may tampuhan kami nito, ay alam ko ang kailangan din niyang malaman kung nasaan ako. Ngunit laging out of coverage ang kanyang cellphone. Makailang beses ko na itong tinawagan, pero unattended pa rin. Pero kahit na ganun, hindi ako nawala ng pag-asa. Naisip ko na lang na baka kakugalit pa ito sa akin. Sanay na kasi kung pag nag-aaway kami ay talagang umaalis siya ng bahay at nagpapalamig muna ng ulo. Pag okay na siya, at saka siya babalik sa bahay na parang walang nangyari sa amin. Pero nung araw na yon ay nagtataka ko. Halos umaga na ay hindi ko pa rin siya makontak. Kaya naisipan ko nang tawagan ang kanyang kaibigan na katrabaho rin. Siya si Alvin. Madalas kasi dito nagpupunta si Johnny. Hello Alvin, si Melay to. Itatanong ko lang sana kung nagpunta ba dyan si Johnny. May pag-aalala kong tanong. Oh Melay, kamusta? Hindi naman nagagawi dito si Johnny. Actually, may usapan nga kami ngayon na magkikita para sa project namin. Kaso hindi siya sumipot. Sagot nito. Ganun ba? Sige, salamat na lang. Nahihiya akong sagot. Hindi naman ako mapakali ng araw na yon. Para kasing may mali. Natatandaan ko na may nabanggit nga sa akin si Johnny na magkikita sila ngayon ni Alvin. Pero hindi siya sumipot. At bakit kailangan pa niyang i-off yung cellphone niya? Tanong ko sa sarili ko na hindi ko alam ang sagot. Saan na kaya nagpunta si Johnny? May masama kayang nangyari dito o totoo ang kutob ko na may iba na ito? At bakit siya pa? Hanggang dito po muna ang aking kwento. Sana po ay subaybayan niyo ang istoryang ibinahagi ko. Nagmamahal, Melay. Maraming salamat po sa pakikinig. Shout out po muna sa mga nag-comment sa mga nakaraang videos. Sana po ay may napulot kayong aral sa story ng ating sender. Naway na inspire kayo sa story na napakinggan nyo. Para lagi po kayong updated sa mga new videos, huwag kakalimutang mag-subscribe at hit ang bell button sa aming channel. At sa mga listeners na gusto ibahagi ang kanilang kwento ng buhay, maaari nyo ipadala ito sa aming email address na momentofromance25@gmail.com.